now on another topic. Okay, so another topic na naman po for MIL or for your Media and Information Literacy, which is MIL 122. So our topic for today is all about media and information languages. Okay, so let us first discuss what is language. Language pertains to the technical and symbolic ingredients or codes and conventions that media and information professionals may select and use in an effort to communicate ideas, information, and knowledge. So, sa madaling salita po, ang language ay ang method of human communication. Okay? So, kumbaga, ito yung ginagamit or sa part ng sa process ng communication, kasama po ang language para mas magkaintindihan tayo now. In that note, no, yung language, pag dinagdagan mo yan ng word na media, that will be media languages already or media language. Na somehow medyo maiiba ang code or maiiba yung meaning niya because it will be codes, conventions, formats, symbols, and narrative structures that indicate the meaning of media messages to an audience. So, paano ba natin ipina-convey o paano ba natin inihatid sa audience yung gusto nating mensahe, okay? With the use of different medias or with the different codes, conventions, and formats, and even symbols. Okay? Doon sa isang show or doon sa isang film na gagawin natin. That's why media languages po siya. And then, we do have here what we call the codes. Okay? These are the systems of signs that when you put together, it will create a meaning. Okay? So, ano ba yung, para mas maintindihan natin yung codes? For example, sa inyong mga magkakaibigan, no? For example, nandun kayo sa hallway ng school ninyo, and then nakita mo si crush. Diba? Sabi mo, oh, dyan na yung ano mo, andyan na yung baby mo. Tapos, alam mo yun, di ba? Bilang magtotropa, somehow, di ba? Andyan yung titignan ka ngayon ng classmate mo na isa. Alam mo yung tinginan pa lang, you do have this what we call secret language na kayo-kayong magkakaibigan na nakakaintindi. Ganon din po yung codes, no? These are the systems of signs when put together or kapag ni-realize mo, it has its meaning. Tulad na lang kapag you are under the programming or sa ICT ng mga estudyante ko po. Diba? For us to be able to get an output from a program, you need codes. Okay? Yung codes na yan, yung mga syntax na yan, dapat tama. Okay? Tama yan para ma-convey mo ng maayos yung message o yung magiging output. Ano ang tendency kapag mali ang output or pag mali ang code or ang syntax, hindi lalabas ng maayos yung output. Ganon din naman po sa communication. Pag hindi mo masyadong naintindihan yung tinatawag natin na codes, ibig sabihin, somehow, you can have an misinterpretation nung gustong ipahayag sa'yo na mensahe, hindi mo makukuha agad kung ano yung tamang impormasyon. Okay? So, we do have 3 types of codes. Okay, may 3 tayong klase ng codes. First, you do have the symbolic codes. These are the codes which shows what is beneath the surface of what we see. So, it's either an object, setting, body language, clothing, color, or iconic symbols that are easily to understood. So, katulad nga ng example ko kanina, di ba? Tayo, we do have this certain kind of code name na kung saan, o sabihin na natin, pwede nating gawing tayong mga magkakaibigan, we do have kapag yung kaaway natin, di ba? Minsan ang tawag natin sa kanila, oh, yung best friend mo, dadaan, yung mga ganyan. O kaya, how about example ng body language? Sabihin na natin nasa isang classroom kayo and then nagsabi yung teacher niyo, alright, today we're going to have your graded recitation. Alam mo yung magtitingin ng kayong magkakaibigan or classmate. And then alam mo na agad kung ano yung ibig sabihin ng tingin niya na yon, no? Yung tipong, may sinabi ba si ma'am? Parang wala naman siya sinabi, mag-review tayo. So, kasama yun doon sa mga codes na yun because it includes the body language, okay? So, ano pa yung mga examples ng symbolic codes na meron tayo sa paligid natin? Una, ayan. Yung traffic light, 'di ba? How can we discuss this traffic light? 'Di ba? Yung red, it means stop. Yung orange or yung yellow, that means ready. And then green, that means go. 'Di ba? Hindi nakalagay yung mga words na yun diyan. Pero, 'di ba, by default, yung mga colors na yan, it represents those words, okay? So, yan ngayon yung naging symbol niya. Okay? Para mas madali nating magets. Another example is color
this heart shape, tapos color red. So, for some, it's all about love, it's all about romance. Pero pag color red lang yan, pag ginawa mong color red lang yan, syempre, maiiba din yung definition mo nung color red kasi hindi naman siya naka-shape ng heart. Minsan, it means war. It means anger. Diba? It means blood. Okay? And also, we do have another example. Ito po. Ayan, yan symbol na yan. It means okay, di ba? Somehow, meron akong estudyante sumagot ng galing kasi naalala ko din na parang, it means money. Di ba? Ibig sabihin yan, pera. Wala akong ganito eh. Di ba? So, pero somehow, it means okay. Okay? Ibig sabihin yan, okay. Okay, so again, that is symbolic codes. So next one, we do have here written codes. So written codes naman, these are use of language styles and textual layout. It can be headlines, captions, speech bubbles, and language style. So mostly makikita natin to sa newspaper, sa magazines, or any publication na meron tayo. So, ayan, katulad yan, sa isang newspaper, ang written codes dyan is yung 1.4 million health workers vaccinated in a month, yung local airlines gear up for vaccine transport, yung DND chip cautions versus red baiting, and yung price cap on pork, chicken starts today. So, yun yung, kumbaga, it gives emphasis or meron siyang language style or naka-textual layout siya. And also, sa mga comics natin, di ba? Imagine a comic na wala namang wordings or walang mga speech bubble or thought bubbles. Di ba? Paano maiintindihan yun kung pictures lang? That's why you need written text. Doon papasok yung written codes. Okay. Next code that we do have is yung technical. Yung technical code na tinatawag po. So, ano ba to? Ito na ngayon yung, these are the ways in which equipment is used to tell the story. So, kumbaga, para mas maihayag natin yung kwento, okay, na gusto nating i-convey na message, we are using what? We are using this technical equipments. Okay, these are the equipments po. So, it includes sounds, camera angles, types of shot, lighting as well, and camera techniques, framing, depth of field, lighting, exposure, and juxtaposition. So, yung susunod dyan is this is the kinds of camera shots. Okay, this is under technical codes. So, nandito na tayo sa, kumbaga, parang sa tamang pagkuha na. And ano ba yung mga ibig sabihin nila? First, you do have the extreme long shot and long shot. Ang pinagkaiba po nila, ang extreme long shot kasi, it is also called as a wide shot. Okay, yung extreme wide shot. So, it includes the large crowd scene or a view of a scenery as far as the horizon. While yung long shot, it is a view of a situation or setting from a long distance or sa isang malayo, sa distansya. Okay, from a distance po. So, ibig sabihin, yung extreme long shot, somehow, andun ka pa rin sa posisyon na yun, pero, alam mo yung mga cameras ngayon na merong mga ultra-wide shot, so ganun po yun. While yung long shot, you are far away, or you are from a distance nakuha. Kitang-kita naman po dyan sa ating example. Next one. We do have medium long shot. So, it shows a group of people in interaction with each other. Example, a fight scene with part of their surroundings in the picture. While we do have also what we call full shot, a view of a figure's entire body in order to show or a constellation of groups of characters. So, ayan po. Next camera shot that we do have is medium close shot and close up. So, ginagamit itong dalawang shot na to para mas ma-emphasize yung emotion na nagmumula somehow sa mukha. Diba? Yung mga facial expression natin, yung mga finest nuances, yung mga sa expression po para mas makita po ng audience natin at para mas maramdaman nila yung eksena. Ang pangit naman kung naka-extreme long shot ka or nakamalayo kang kuha, diba? Naka-medium long shot ka tapos umiiyak pala dun yung bida. Hindi siya nai-emphasize, hindi siya masyadong nakikita. Okay. Next camera shot that we do have is the extreme close-up shot. This is a shot of a hand, eye, mouth, or any object in detail. Para daw mas maramdaman ng audience natin yung sinasabi nating emotion sa isang palabas, sa isang pelikula, di ba? Ginagamit natin tong shot na to. So, for example, kapag galit ka,
Diba? Minsan yung pagkakunot ng noo mo, makikita mo yung panlilisik ng mata. Even yung fist mo, yung kamao mo, pag, diba, somehow pag galit tayo, we are, kumbaga parang inaano natin yung kamao natin na manununtok tayo eh. So, pwede yun, extreme close-up mo, close-up shot. Tapos, meron nga akong binigay ng mga example during our live discussion po. Ano, how can you emphasize yung term o yung proseso ng eksena na kunyari nagchichismisan yung magkakaibigan. Okay? Ang eksena kasi isang umaga, kumbaga nandun yung mga set of characters na nagchichismisan. Paano nila yun may emphasize na nagchichismisan sila without saying the word na nagchichismisan in just using the extreme close-up shot. So magaling yung mga estudyante ko po, ano? Nakuha nila kagad yun na you should shot o kumbaga parang kukunan mo sila dun sa bibig, 'di ba? Kasi yun yung mag-emphasize or yun yung magsisignal sa ating mga consumers or sa ating mga audience na itong kuha na to, nagchichismisan sila kasi ang in-emphasize yung bibig, 'di ba? So ayun po yun. And then we do have here our second kind of ano po dito is the point of view. Ito naman yung kumbaga paraan ng pagkuha naman din po ito, no? Kasama rin ito. First, you do have the establishing shot, often used in the beginning of a scene to indicate the location or setting. It is usually a long shot taken from a neutral position. So, sa mga sitcom, yung mga gumagamit ng mga studio, yung mga shows na gumagamit ng studio, di ba? Kung mapapansin po ninyo, ang unang eksena, magpapakita muna sila ng outside shot na parang establishing shot po yun na kunyari, ang kanilang location ay nasa mall, di ba? So, magpapakita muna sila ng mall. And then biglang magtra-transition yun papunta na doon sa eksena nila na parang nandun lang din naman sila doon sa parang studio o kaya nandun lang sila sa isang location, di ba? So kumbaga in-establish muna nila yung setting. Okay? Pinaramdam muna nila sa iyo yung ambience na okay, ito eksena na to, nandito sila sa mall, nandito sa school, etc. Okay? While the other one is the point of view shot. So ito po, kung saan parang inilalagay ka nung kuha na ito doon sa posisyon ng character. Okay, so for example, yung sa ating, kunyari yung bida, naglalakad siya sa isang madilim na kalsada, tapos ang kuha, parang ikaw mismo yung naglalakad. Sabi ko nga doon sa mga estudyante ko during the virtual discussion, it's like you are wearing a virtual reality box. Okay? Kumbaga parang pag lumingon yung character, yung camera na yung point of view ng camera lumingon din, 'di ba? Parang ikaw yun na doon. Katulad nun, yung nagbubugbugan, 'di ba? May mga eksena na kung saan parang napikit yung character tapos dumidilat siya ng dahan-dahan tapos ganun din yung lumalabas dun sa camera, 'di ba? So that is what you call point of view shot. Okay, next point of view that we do have here is the over-the-shoulder shot. So, remember, si Joker dyan, si character A, si Batman, si character B. So, ito po, ginagamit ito mostly on a dialogue scene. Okay? Na kung saan mas pinapakita si character A kasi siya yung nagsasalita. Mamaya, si character B, siya naman yung magsasalita or siya yung sasagot sa conversation. May itatawag tayo doon na shot na kung saan si character B naman po yung nakaharap while si character A naman yung nakatalikod. Okay? And then, we do have also the reaction shot. So, ito yung kuha para mas ma-emphasize. So, usually, this is a close-up shot ng isang emosyon ng isang character which is taken into action. Kaya po ganyan yung example yung bata. Okay, next one. Ito na. Yung ating reverse angle shot. So, ito naman na si character B naman na si Batman ni magsasalita while character A, siya naman po yung siya yung nakatalikod naman po sa camera. Okay? And then, we do have here what we call insert shot. A detail shot which quickly gives visual information necessary to understand the meaning of a scene. So, for example, nito yung mga bigla may tumawag sa'yo. Diba? Tapos, aangatin mo yung phone mo, makikita may pangalan, na parang may totoong tumatawag talaga sa'yo. So, that is an example of an insert shot. O kaya, yung mga palabas na biglang may magte-text, di ba? Tapos biglang lalabas dun sa gilid nila yung parang imaginary screen. Diba? Para makikita, kasi ang ini-emphasize dun yung kunyari kinikilig siya o kaya natatakot siya. Natatakot siya habang nakikipag-chat, diba? Tapos pinapakita kung ano yung inilalabas na mensahe. Okay, so that is considered or that is what we call insert shot. And the last type of point of view that we do have here is the handheld camera shot. So ito,
just to cut the long discussion short po, ano, so ito yung mga ginagamit, ito yung mga kuha na hindi to nakamount sa tripod. Instead, it is held by the camera person, resulting in less stable shots. Di ba? Alam naman natin yung mga kuha na kung saan yung, for example, sa vlogger, di ba, minsan hawak lang nila yung camera nila, yung phone nila, ang tendency, iba-iba yung angulo ng kuha o nung pagtitake nung kanilang video, which is good naman, kasi it look like more personal, or it looks like more normal po, pero yun nga, di ba, somehow, in an aspect po, that is what you called handheld camera shot, because hindi siya nakamount sa isang tripod or any devices na makakatulong sa stabilization ng ating computer. So next, we will discuss camera angles. So ito naman yung mga angulo naman daw sa camera. First, you have the aerial shot o yung high angle, yung overhead. This is a long or extreme long shot on the ground from the air. So ito yung may mga drone shot. Okay, yung mga sa, for example, yung sa Born to be Wild or yung mga palabas si Ding Dong Amazing Earth tuwing linggo, di ba? Pinapakita yung mga bundok, yung mga puno o ni long shot, naka-aerial shot siya. Tapos, meron din naman tayong tinatawag na high angle shot. It shows people or objects from the above higher than the eye level. Ayan, katulad po niyang nandyan sa example. Si Thor at saka si Captain America. Kumbaga nakatingala sila, kala mo talaga may tinitignan sila doon. So, in the contrary, meron niyang, kung may high, syempre meron tayong low angle shot or yung below shot na tinatawag. So, it shows people or objects from below lower than the eye level. So, kung may high and low, syempre meron dapat sa gitna, which is the eye level shot o yung straight on angle. These are the views subject from the level of the person's eye. Kumbaga parang eye level lang yung kuha o yung angulo ng camera para mas ma-emphasize yung ginagawa ng ating character. Katulad niyan, that is from a scene from Hunger Games. Okay, that is Katniss Everdeen. So here are some of the camera movements naman. So we are done with the angles, we are done with the point of view, we are done with camera shots. So ngayon naman, movement naman ng camera. Siyempre, ito yung pag-film natin or pag-video. Ayan, sorry po. First, you do have the pan shot. Okay, ito yung parang panoramic shot natin. When or wherein the camera pans move horizontally from left to right or vice versa across the picture. Hindi ka umaalis sa pwesto mo. Yung object mo ang umaalis sa pwesto. Okay, so again, remember, pan shot, it is a panoramic shot wherein it moves horizontally from left to right or vice versa. So, syempre, kung may left to right, meron din tayong up and down. That is what you call tilt shot. The camera up moves upwards or tilts down or moves downward around a vertical line. So, ayan po. Kumbaga, pag sinabi nating panning or yung pan shot, it moves horizontally while tilt shot or yung tilting shot, okay, yun naman po ay gumagalaw vertically. So, pataas, pababa, or vice versa po. Ayan. Kaya binigyan ko po ng emphasis kanina yung sa pan shot na hindi siya gumagalaw or yung panoramic shot kasi meron tayo nun yung kumbaga parang it seems like it's a panoramic shot pero gumagalaw or sumasabay sa movement si cameraman at saka yung camera niya syempre. So this is what you call tracking shots. The camera follows along next to behind a moving object or person. Ayan, katulad yan, para siyang nasa riles na kung saan kapag kunyari, ang eksena ay naglalakad yung bida, ayun, o kaya nagtatakbuhan, di ba? Meron nga kaming nakita nito ng mga estudyante ko. There is a scene wherein sa Olympics, have you ever wondered paano binivideoan yung track and field? Meron kaming nakitang footage, okay, para siyang BTS, no, behind the scene, na kung saan tumatakbo din yung cameraman at mas nauna pa dun sa mga tumatakbo talaga dun sa pinaka-track. Okay, so sa tracking shot ganun din. So hindi mo naman kailangan tumakbo, no? Meron tayong tinatawag na railings or yung mga relays. Pwede mong isakay dun yung camera together with the operator. And syempre yung magmamaneuver po nung ating pinaka-relays. Ayan po. Okay, so ganyan. Ganyan po yan kunan. And then, we do have here the last camera movements that we do have to emphasize the face, the features of the character or nung eksena na yun, which is zooming in and zooming out po dun sa kanilang frame. Okay? So, we do have here the convention. So,
So, sa convention, may tatlong klase tayo. Yung form convention, story convention, and genre convention. So, generally, ang convention, this is the ways of doing something. So, ito yung proseso, ito yung mga forms, ito yung dapat sundan daw sa paggawa ng isang bagay o sa isang pelikula. Kasi ito tinutukoy dito, yung mga dapat nating tandaan in creating a content, a media, or a film. Okay, so susunod dyan, message. Ano ba yung mensahe dapat na makukuha ng mga audience o ng mga consumers natin, ng mga manonood dito sa gagawin natin, okay? So audience, these are the group of consumers, while producers, ayan, these are the one who will fund or who will support your media content or yung film na gagawin po ninyo. Well, the stakeholders, ayan, these are the library, the archives, the museum, the internet, and other relevant information providers po na pwede natin pagkunan ng impormasyon sa gagawin nating content or media. So, balik tayo kay convention. Si convention, sabi ko nga kanina, it has three types, di ba? Which is form, story, at saka genre. Discuss natin sila isa-isa, pahapyawan natin. Una, yung form, ito po yung pinaka-format, di ba? Ito yung somehow sinusundan. Okay, kumbaga sa pelikula, dapat ang title nasa unahan while the credit will be at the end of the film. So katulad din sa newspaper, ang headline nasa harap while the sub-news nandun siya sa loob or nakapaligid po siya. Okay? Sa story naman, sa story convention naman, it's like doing a narrative report wherein nandun yung setting, nandun yung plot, nandun yung mga characters, yung protagonist, yung antagonist, yung rising action, conflict resolution, climax. Okay, that is the story convention. While genre, it is usually linked sa ating mga audience, di ba? Kumbaga, paano ba naging horror movie ang horror movie pagdating sa audience, di ba? Kumbaga, paano mo ba nasasabi na itong panonoorin natin ay horror movie? Sabi nga nung, or kaya action movie, sige, mas madali itong i-discuss sa Pilipinas eh. Sabi nila, or I asked my students, paano mo na-determine na gawang Pinoy ang isang action film na panonoorin mo? Una, naka-leather jacket daw dapat yung bida. Pangalawa, hindi daw nauubusan ng bala yung bida, lalo na sa pakikipaglaban. Pangatlo, nagpapabugbog daw muna, tapos biglang lalakas, di ba? Hindi mo lang kung nakakuha ng magic beans, tapos biglang lalakas siya, mapapatay niya yung mga kalaban. Number 4, ano pa? Huling darating yung pulis. Alam mong tapos na yung bakbakan kapag parating na yung pulis. Tapos meron pa pang 5, somehow parang kikidnapin dyan yung leading lady mo, pahihirapan, tapos yun yung isi-save mo, yun yung mga magiging mapunta sa rising action. Okay, di ba? So, ayun po, kumbaga parang somehow kinukuha natin yung kiliti ng ating audience pagdating sa genre, lalo na paggagawa tayo ng media content or ng mga pelikula or yung mga videos. I do hope I give you some, kumbaga nabigyan ko po kayo ng information for this topic. So, ayun po, maraming salamat. Just wait for the other video discussion na pwede pa nating may upload. Thank you!